Sir, naka-record po yan? Yes, anak, isi-send ko sa iyo yung record ng ating diskusyon, ano? So yung Opo. ating lesson for today is all about rational equation. So ito yung instruction natin para sa mga problems na ating ika-calculate this evening. Find the solution of each rational equation and check for extraneous solution. So yung unang halimbawa natin, we have a given rational equation, 3 over x plus 1 is equal to 2 over x minus 3. So yan ngayon ang ating ika-calculate, anak, no? Now, para malaman natin ang value ng x sa ating given equation, kailangan nating mag-cross multiply both the left-hand side and the right-hand side of our given rational equation. So ano bang ibig sabihin ko sa cross multiplication? Ang x plus 1 na naka-highlight na yan, kailangan may cross multiply natin sa 2 sa right-hand side ng ating equation. At ang x minus 3 naman ay kailangan nating mag-cross multiply sa 3 ng ating left-hand side ng equation. So in order to do that, sulat ko muna, anak, no? Cross multiplication process tayo niyan. So aking ngayong ika-calculate yan. So ganito lang yung proseso, anak. I will cross multiply x minus 3 to 3. So ang magiging format ng ating equation is 3 times x minus 3. So para sa left hand side yan. Yung x minus 3 sa right hand side, na cross multiply na natin sa numerator ng 3 over x plus 1. Then equal to 2 times x plus 1. So what we did here is cross multiplication. And then afterward, simplify natin ang ating given equation by distributing 3 sa ating binomial na x minus 3. Na the same time sa right hand side ang 2 sa ating binomial na x plus 1. So in order to do that, magiging ganito lang ang equation natin. So we have 3 times x. Ito yung dalawang yan, 3 times x. We have 3x. And then 3 times negative 3 is minus 9. So 3 and 3 is 9, but positive times negative is negative. That's why we have 3x minus 9 equal. Sa right hand side naman, ating i-multiply ang 2 sa bawat term ng x plus 1. So 2 times x is 2x. And then 2 times 1 is positive 2. So ano ngayon yung susunod na akbang na ating gagawin para malaman natin ang value ng x? Ang gagawin natin, anak, lahat ng may variable na x, transpose natin lahat yan sa left-hand side. Lahat naman ng mga terms na walang x, ililipat natin sa right side ng ating equation. Kapag nag-transpose tayo, we have to be sure na nagpapalit tayo lagi ng sign. Halimbawa, no? Ang 3x minus 9 is equal to 2x plus 2. So, anong gagawin ko ngayon? Ang term na 3x ng ating given equation ay mananatili sa left-hand side. Pero ang negative 9 ay may lilipat natin yan sa right-hand side. Kaso ang 2x naman ay lilipat naman natin ngayon sa left-hand side. Lilipat ko ang 2x sa left-hand side, dating positive magiging minus 2x. Then press equal. Then mariretain ang 2 sa right-hand side. Ang negative 9 naman ay ating itatranspose sa right-hand side ng ating equation. Dating negative 9 magiging positive 9. And then continue tayo. Ang 3x at ang negative 2x is actually equal to x kapag ating kinalculate yan. Kaya ito ngayon ang ating sagot, anak. We have it as x equal 11 because 2 plus 9 is equal to 11. In this given rational equation, we only have one value of x. At ito ngayon, anak, ang ating sagot. Paano natin malalaman kung meron bang extraneous solution o wala? Ang value na x plus 11 ay atin lamang isa-substitute sa ating given rational equation.
originally. So, checking tayo ngayon. So, we need to check sa ating answer. Baka mamaya, extraneous solution pala yan. So, if I will adopt this given, 3 over x plus 1 is equal to 2 over x minus 3. Yan. So, copy-paste ko uli yan, ano? And then, alisin ko lang yung kulay para maiwasan ang pagkalito. Ang ibig sabihin niyan, anak, lahat ng x ng ating given na original rational equation, ang lahat ng x magkakaroon ng replacement sapagkat ang value ng x is 11. Ang x dito, papalitan ko ng 11. While ang other x naman sa right-hand side is papalitan din natin ng 11. And then we simplify. Kailangan mag-equal ang left at saka right, anak, no? So sa taas, mananatili ang 3. Sa denominator sa left-hand side, 11 plus 1 is equal to 12. And then equal. Sa right-hand side, yun naman is 2. So type natin ang 2 sa taas. And then with our denominator, we have 11 minus 3, that is equal to 8. Okay, continuous process lang tayo. Now, ang mga fraction ang nakuha natin sa left-hand side at sa right-hand side ay pareho lamang natin ngayong i-reduce sa lowest term. So we have to reduce both sides of the given equation into lowest term. Ang 3 over 12, kapag reduce sa lowest term yan, is magiging 1/4 na lamang. Bakit? Ang numerator at ang denominator parehong divisible sa 3. 3 divided by 3 is 1, then 12 divided by 3 is equal to 4. That is why we have only 1/4 sa left-hand side, then equal. How about 2 over 8? Ang 2 at ang 8 parehong divisible sa 2. Kapag ang 2 dinivide natin ng 2, ang makukuha nating quotient is 1. How about 8? Kapag dinivide natin ng 8 ng 2, ang makukuha natin is 4. So nag-equal ang left-hand side ng equation natin at ang right-hand side ng equation natin. Parehong 1/4. Therefore, true. Ibig sabihin, ang x is equal to 11 is a solution to our given rational equation. Ang ibig sabihin niyan, dahil nag-equal ang both left and the right-hand side ng ating equation, wala tayong extraneous solution. Sapagkat tama ang nakuha nating sagot na x is equal to 11. Eh naman, may ibang paraan para sa paghahanap ng sagot ng ating given rational equation. Alam mo na yung basic, alam mo na yung mano-mano na calculation, pero ngayon ibibigay ko pa rin sa calculator. Yan, dahil online tayo ngayon, kailangan may katulong ka pa rin na calculator. So paano natin ika-calculate yan ng diretso gamit ang calculator? So una, sisiguraduhin ko muna na ang calculator ko is naka-mode 1. Ibig sabihin, naka-computer mode yan. And then sisimulan ko na ngayong i-type ang ating given rational equation. Una, pipindutin ko ang fraction symbol. Ito yung mayroong over. Box over box. Ito yung pad na yan. So taas, pipindutin ko ang 3. Ibababa ko ang cursor. And then, paano ko itatype ang x plus 1? Pipindutin ko ang alpha at hahanapin ko ang may second function na x. At ito yung parenthesis na pasara. Ang second function nito is x. Then I'll type plus, then 1. Press the cursor key to the right, yung arrow key natin na papuntang kanan. And then paano ko may papakita ang equal symbol? And dito ang pipindutin natin na equal, no? I'll press alpha and then calc. Alpha, calc, lilitaw ang equal symbol. And then dahil fraction na naman ang nasa right-hand side, I'll press the fraction sign. And then afterward, I'll press 2. And then after ko na-press ang 2, dadaling ko ang cursor sa baba. I'll press alpha x.
and then minus 3. Then dadalhin ko yung cursor para mag-blink sa pinakadulo ng ating equation. And what's next? Para malaman ko ang value ng x sa ating given equation na nakatype sa calculator, I will press shift, then calc. And then press equal. Ang pinakauli, ipipress natin ang equal sign. Ipapakita ng calculator natin ang ating final answer regarding about the x of our given equation. Oh, ganito yung nakuha natin. Dapat ang sagot natin is 11. So I think we need to review, no? Yung diskarte natin, tinangan natin kung equal naman. Equal naman yung mga nailagay ko, no? Siguro ang gawin ko muna is refresh ko muna ang calculator and then ulitin natin, no? Shift off ko muna, kunwari i-off ko siya. Yan. Yan, na-refresh ko siya, no? Ulitin ko lang, no? 3 over alpha x plus 1, then alpha calc, fraction, 2 sa taas, over alpha x minus 3. And then I'll press shift calc equal. Iyan. Tingnan natin, no? Iba pa rin ang lumilitaw na sagot. I-reviewin natin, anak, no? So I think ibayin natin yung paraan. Kapag naka-encounter tayo ng ganito, I think na the best way, anak, is ganito, no? Kasi sa ibang way, nahanap ang sagot eh. How come dito hindi nakuha? Okay. Iba pa rin talaga kapag manumano, no? O ito, try natin. How about ito? Yung 3 times x minus 3 is equal to 2 times x plus 1. How about yan ang i-type natin? 3 times alpha x minus 3, then close. Alpha calc, I'll press 2, then open. Alpha x plus 1, then close. I'll press shift calc, and then press equal. Ayan. So, ang gusto pala niya, anak, is after na makapag-cross multiply muna tayo. Right after na makapag-cross multiply, pwede mo na palang i-direct type yan. Ang 3 times x minus 3 is equal to 2 times alpha x plus 1. So, nakuha mo ba siya, Julius, anak? Kung paano ba ang pagsasolve gamit ang calculator? Opo, sir. Okay, let us proceed to our second example. Very sensitive yung calculator natin, ano? Hindi pala uubra kapag tinype ko ng kabuuan yan. Oo nga po eh. Okay, let us try the other problem. Nung nandito na, nakapag-cross multiply na tayo, doon pa lang natin nakuha na tama ang sagot na x equal to 11. Okay, so let us proceed to our second example. At ito ngayon ang ating pangalawang halimbawa. 2x over x plus 1 plus 5 all over 2x is equal to 2. So in this given problem na i-highlight ko, anak, no? So ano kaya ang pinakamainam na paraan para mahanap natin ang value ng x? Kung gagamitan ko yan ng calculator, ewan ko lang kung ipapakita niya ng tama ang sagot, anak, no? Tingnan lang natin, no? Pwede ko kasing i-type yan ng diretso eh. We have 2 alpha x and then over alpha x plus 1. Let us see kung tatama tayo dito, no? Then tandaan natin ang sagot. Plus, fraction, 5 sa taas, over 2, then alpha x is equal to, so alpha calc, then 2. Then afterward, I'll press shift, then calc. Let us see kung makakahanap tayo ng value ng x. So iba ang lumitaw, anak, no? I don't think kung pwede siya, no? Iba ang pinapakita ng calculator natin. So I think ibahin muna natin ang way, no? Huwag muna tayong umasa sa calculator. Na-type naman natin ang tama eh. Okay. So let us proceed.
2x over x plus 1 plus 5 over 2x is equal to 2. So let us type again the given solution. So in this portion, anak, imumultiply natin ang kabuuan ng equation na yan sa ating LCD. Ang LCD, walang duda, ay ang ating dalawang denominator, ang denominator ng 2x at ang denominator ng 5. So ang kabuuan yan ay kailangan natin lang may multiply or maanap ang ating denominator, least common denominator. So ganito ang paraan na gagawin natin, ano, anak, no? So una, I'll type a fraction. Mas mainam siguro kung i-multiply na lang natin ang kabuuan ng equation. Multiply natin na lang ng LCD ng dalawa. So ang LCD natin, multiply natin yan ng x plus 1. Okay, insert ko siya ng equation. We have to multiply the entire equation by x plus 1 and 2x. So kapag minultiply natin ang kabuuan ng equation ng x plus 1 at ng 2x, ang mangyayari, anak, kapag ito, minultiply ko sa first term ng 2x over x plus 1, makakancel ang x plus 1. Tama? So ang matitira na lang is 2x, kaya lang mamumultiply natin ang 2x sa taas. So siguro para mas maigi, and then ganito na lang, no? I-type natin ang buo. Now, ito ngayon ang ating solusyon. Imumultiply ko ang unang term ng x plus 1 and 2x. So yung left hand side, yung 2x, imumultiply natin ng x plus 1 times 2x. Sa pangalawa naman, ang 5, imumultiply din natin ng x plus 1 and 2x. And then sa right hand side, ganun din. Imumultiply din natin ng x plus 1 times 2x. So nakamultiply na sa lahat ng term ang x plus 1 times 2x na ating LCD. So ano ngayon susunod na hakbang? Kung ating aaralin ang first term, ito, yung naka-highlight na yan, ito, yung una lang, makakancel ang x plus 1. So ang matitira na lang is 2x times 2x. So ang ating sagot sa ating first term is 2x times 2x. So kung multiply natin ang 2x times 2x, makakakuha tayo ng result na 4x squared. And then plus. Makikita naman natin na makakancel ang 2x sa numerator and denominator. Ang matitira na lamang is 5 times x plus 1. Yan. So 5 times x plus 1 is equal to, ang mga nasa right hand side, i-multiply muna natin ang 2 sa 2x so we can have 4x. And then times x plus 1. And then afterwards, simplify pa rin natin ang ating given equation. We have now 4x squared. Sa left hand side, simula tayo ng 4x squared, mariretain lang yan. And then 5 times x is 5x. So plus 5x. And then 5 times 1 is positive 5. Equal 4x times x is 4x squared. So I will type 4x squared now. Or x then square. And then 4x times 1 is positive 4x. So yan, nahanap na natin ang ating given equation at naisimplify na natin. Now, ito yung ruling, anak, no? Tandaan lang natin na kapag mayroong similarity ang both left and the right hand side ng equation at nasa addition operation tayo, maaari na natin cancelayin ang mga yan. Kung papansinin natin ang left hand side, may 4x yan. Merong nakasulat na 4x. Sa right hand side, meron din tayo nakasulat na 4x. Like sign sila, pero magkaiba Sir, ng, yes? kapag po pareho, pwede pong i-cancel. Yes, anak. Parehong-pareho ng sign. Basta magkaiba ng side. Nasa left ang 4x square, nasa right hand side naman ang 4x square. Pwede mo lang cancelayin, anak. Nang sa gayon, mapabilis ang ating solusyon. Kasi kapag nilipat mo ang 4x square sa left hand side, magiging negative sign, di ba? 4x square minus 4x square, 0 pa rin yon.
So, pwede mo lang cancelain yung dalawa. Malinaw ba, anak? Malinaw? Opo, sir. May tanong pa po. Sige, anak. Sige. Ano yung question? Okay? Ano yung question mo, anak? Hello? Paano po nakuha po yung 4x squared po, pati Paano nakuha yung 4x square? Okay. Okay, umpisan ko sa taas, no? Ito, i-highlight ko yan, anak, no? Kukulayan ko ng kulay pula. Ang numerator at ang denominator, parehong may x plus 1. So, i-highlight ko, no? Palitan ko ng kulay, gawin kong black uli. Sa baba, meron ding x plus 1. So, pwede nang cancelain yan, anak. Pwede na natin i-cancel ang parehong x plus 1, di ba? So, ang natira na lamang dalawang 2x. Ang 2x at saka ang 2x, kapag pinag-multiply natin ng dalawang yan, 2x times 2x is equal to 4x square. So, nagets mo ba siya, Julius, anak? So, doon ang Opo, galing sir. ang 4x square. Dito rin, kakanselayin natin ang 2x sa numerator, and at the same time, kakanselayin din sa denominator. Parehong 2x na-cancel na, kaya ang natira na lamang is 5 times x plus 1 sa second term. Sa dulo naman, i-distribute lang ang bawat term sa isa't isa. 2 times x plus 1 times 2x. Now, proceed tayo ngayon sa latter part ng ating solution. Kung kakanselayin natin ang 4x square at another 4x square, kung kakopy-paste ko yan, ang matitira na lamang ay ang 5x plus 5 is equal to 4x. So, alisin ko na yung 4x natin, ano? And also this one. Now, pwede na natin ngayong kalkulain ang ating inaanap na value ng x. So, anong gagawin ko? Dapat lahat ng may x mailipat lahat sa left at ang walang x na variable naman na term ay mailipat natin sa right hand side. In order to do that, magiging ganito ngayon ang ating kalkulasyon, ano? 5x. And then yung 4x ililipat sa left, magiging minus 4x. At ang 5 naman ay maililipat natin sa kanan, magiging negative 5. And then afterward, 5x minus 4x is equal to x. Therefore, we have x is equal to negative 5. Ayun. Siguro kung sa portion na nasa taas, hindi kaya ng ating calculator, anak, no? Siguro naman itong portion na yan, kaya na ng ating calculator. So let us try. If I will type 4x square, yan. So let me type 4 alpha x then square plus 5x. So 5 alpha x then plus 5. I'll press alpha calc and then again I'll type 4 alpha x then square plus 4 and then alpha x. Let me try. If I will just press shift calc, let us see kung ibibigay ang value ng x sa atin which is actually equal to negative 5. Tama. So dito sa portion na yan, anak, parang katulad ng nasa taas, no? Pwede nang gamitin ng Caltech. Pwede mo nang gamitin ng calculator para mahanap mo nang mabilis ang ating sagot. After mo mag-cross multiply, wala kang nakikitang denominator, na-eliminate na lahat ng denominators, mabilis na lang ang kalkulasyon gamit ang calculator. So dito, ganun din ang nangyari, anak. Dito tayo nag-calculate ng value ng x, in-highlight ko, no? Sa pangalawang example natin, dito rin sa ating part ng solusyon na kung saan wala na tayong nakikitang mga denominators in its term. Now, siyempre kahit nahanap natin ang value ng x, we need to apply the checking process. Nang sa gayon makasiguro tayo ng walang extraneous solution. So anong gagawin ko ngayon? Muli kong i-adapt ang ating given rational equation. Copy-paste ko lamang yan, anak. And then copy-paste ko pa ng isang beses kung saan tayo magre-replace ng value ng variable x natin.
So, alisin ko lang yung mga kulay, no? Para hindi nakakalitong tingnan. So, ang ibig sabihin niya, lahat ng mga x na nakikita natin sa ating given, papalitan lang natin ng negative 5. Ang x ng 2x is magiging negative 5. At ang x sa baba ay magiging negative 5 din. And then yung x natin na nakamultiply sa x din, papalitan ko rin yan ng negative 5. And then afterward, we simplify our given equation. Kailangan maging true ang equation natin, both left and the right hand side ng equation natin. So let us check kung tama ang sagot natin, kung wala bang extraneous solution o meron ba. Sa taas, 2 times negative 5 is negative 10. Sa baba, negative 5 plus 1. I think that is that negative 4, anak? Tingnan nga natin. Hindi naman Negative 4 po. negative 4 siya, no? Negative 4. So I'll type Opo. negative 4. And then, next, we have plus. Okay, let us see kung tatama tayo. Ang 5, mariretain. Sa baba naman, 2 times negative 5 is, I think, negative 10. Am I right? Negative 10. Negative 10 po. Okay, nakakakaba to, no? Kailangan makakuha tayo ng positive 2. Okay, let us see. Opo. Let us try to check if really makakakuha tayo ng positive 2 sa right-hand side. Okay, equate natin, no? Sa ating calculator, kung ating kakalculate ang 10 over 4, automatic ibibigay niya ng reduced form. Negative over negative is positive, tama? Negative over negative is positive. Ang 10 over Opo, 4, sir. parehong pwedeng may divide ng 2. Kapag ang 10 dinivide ko ng 2 is magiging 5 na lamang at ang 4 kapag dinivide ko ng 2 is magiging 2 na lamang. So we have 5 over 2. Positive times negative, yan. Positive ito and then negative yung denominator. So positive times negative or positive divided by negative, negative yan. Okay. Ano ba ang 5 over 10? Kapag yan ay ating reduce sa lowest term, ang 5 is divisible by 5. Ang 10 is also divisible by 5. 5 divided by 5 is 1. Then 10 divided by 5 is 2. Equal 2. Let us see kung tatama tayo. Ayun. Ang ating given expression na yan, anak, pwede nating i-rewrite pwede nating pagsamahin ng isang denominator na lang dahil pareho namang 2 ang kanilang denominator. So 5 minus 1 over 2. Isn't it? Tama yan. Kasi pareho lang naman ang denominator. So 5 minus 1 na lang directly. So finally, we have now this. 5 minus 1 is equal to 4. And then 2 yung denominator, equal 2. And finally, for the continuous process ng ating solution, what do we have now? Reduce po. Is 4 over 2, di ba? E di 2 over 2. E di 2 na lang. 4 over Opo. 2, 2 na lang. So 2 now is equal to 2. Ibig sabihin, true. Ibig sabihin, tama ang ating sagot na x is equal to negative 5. X equal to negative 5 is a solution to our given rational equation at wala tayong nakitang extraneous solution. Masasabi natin extraneous ang solusyon kapag hindi nag-equal ang left-hand side at ang right-hand side ng ating checking. Okay, so malinaw ang unang dalawang problem natin, anak, no? Ang problem number 1 at ang problem number 2. Let us now proceed to another example. At ito ngayon ang ating example number 3. So try natin gawin, no? X squared minus 10 over x minus 1 is equal to negative 14 minus 5x over x minus 1. Kapag ganyan yung situation na pareho sila ng denominator, ganito lang ang magiging solusyon natin. Ano man yung pareho nilang denominator na meron sila, which is actually x minus 1, ang gagawin lang natin is to multiply the entire equation.
So, i-multiply natin yung entire equation sa kanilang common denominator. So we have to multiply the entire equation by x minus 1. So kapag multiply ko ang kabuuan yan ng x minus 1, both numerator and denominator ng ating given rational equation, numerator lang, no? Numerator lang ang ating i-multiply ng x minus 1. So copy-paste ko lang yan. So kung yung taas ay aking i-multiply ng x minus 1, makakancel ang x minus 1 sa baba ng ating x squared minus 10 over x minus 1. Pero gayon man, ayusin muna natin ang ating mga given. No? Yung x squared minus 10, lagyan ko na muna ng parenthesis. At saka yung negative 14 minus 5x. Kasi baka magkalituan. Mapagkamba lang ng x minus 1 is nakamultiply lang sa x squared minus 10. So naniniguro lang tayo. No? Lagyan ko muna sila ng mga parenthesis. Anyway, ang preceding sign nila is positive sign. Anytime, pwede nating alisin yung grouping symbol na hindi maapektuhan ng value. Okay, ang sabi ko kanina, i-multiply natin ang kabuuan ng equation ng x minus 1. So ito, i-multiply ko yan ng x minus 1. Yung left hand side. Sa right hand side, i-multiply ko rin yan ng x minus 1. So what will happen? Makakancel ang x minus 1 sa left hand side. Both x minus 1 ng ating numerator and denominator. At ang matitira na lamang is x squared minus 10. Sa right hand side din, ganun din ang mangyayari, anak. Makakancel lang parehong x minus 1 ng numerator and denominator. At ang matitira na lamang is negative 14 minus 5x. Now, let's calculate. Alam naman natin ang mga makakancel dito, ang x minus 1 ng numerator at ng denominator. So, parehong makakancel yan. Dito rin, kanselado na x minus 1, both numerator and denominator. So, next flow ng ating solution process, mariretain lang ang x squared minus 10 sa taas. So, we have now x squared minus 10 equal negative 14 minus 5x. Pwede ko lang alisin ngayon yung mga grouping symbols. Yan. So, yan ang ating given equation. I think dito, madali lang sa calculator yan, no? X squared minus 10 is equal to negative 14 minus 5x. But take note, merong kakayaan na hindi kaya ng calculator. So, tingnan natin, no? If I will type alpha x, then square, minus 10. Alpha calc, then I'll type negative 14 minus 5 alpha x. Then I'll press shift calc. Ibibigay ng calculator ang sagot, no? Yan, di ba? Anong nakuha natin? Syntax error. Ulitin ko nga. Error. Error, di ba? So, ulitin ko lang siya, no? Try natin, no? Brain ko ulit, no? Alpha calc, di ba? I'll type negative sign. 14 alpha x, then minus 5x. So siguro ang pipindutin ko yung minus sign, no? Try ko, no? Minus 14, then minus 5 alpha x. Let me see kung kakayanin ng calculate natin. Shift calc. Equal. Oh, yun, binigay niya. So, hindi pala pwede yung minus sign lang na negative sign. Kailangan na pipindutin natin is operation. So, ipinakita ng calculator dito ang value daw ng x is negative 4. So, tandaan mo yun, anak, no? Negative 4. Now, hindi ko gagamitin ng calculator. Kakalculate natin yan. So, lahat ng may x ililipat ko sa left-hand side. So, let me transpose negative 5x to the left. So, let us see if we can. Now, ito yung x square natin ngayon sa left-hand side. Transposing negative 5x to the left, magiging positive 5x. And then minus 10 is retained. Kapag linipat ko ang negative 14 sa right-hand side, is magiging positive 14. And we have equal 0.
Simplify ko ang ating equation. Actually, makakabuo tayo ng isang quadratic equation in this case because of the exponent 2 na may meron ang x square. So, I will type na lang yung first two terms. Since wala namang similar terms, ang x square at saka ang 5x. Ando ko siya, no? Nabura yung kanina. Kinakopy ko lang eh. Yan. Copy. Yan. Yan. And then dito, negative 10 plus 14, I think this is equal to what? 4. Equal to 0. So plus 4 equal to 0. Then what's the next step that we're going to do? We need to apply factoring method. So factoring tayo. So anong factoring method ang ating pwedeng gamitin in this situation? Factoring method. So anong factoring method ang gagamitin natin? Trial and error method. O kaya ang tinatawag nating trinomial with distinct factors. O kaya yung tinatawag nating FOIL method. Okay, so let's start the factoring process. If I have to factor x squared plus 5x plus 4 as a trinomial, ito yung magiging factors natin. Itatry ko siya, no? So, kunwari, ang mga factors na naisip ko, we have x and x para sa x squared. X times x is x squared. How about the factors of 4? Pwedeng 2 and 2, pwedeng 4 and 1. Pero susubukan ko muna ang 4 and 1. So sa una, plus 4. And then sa pangalawa naman is plus 1. And then equate to 0. I think x plus 4 and x plus 1 are the right factors for our given x squared plus 5x plus 4 is equal to 0. Why? Kapag minultiply ko ang x sa x ng binomial natin sa pangalawa, equal sa first term ng ating given trinomial which is x squared. Kapag naman pinagmultiply natin ang 4 at ang 1 na parehong last term ng dalawang binomial, 4 times 1 is 4 equal sa last term. Paano naman yung gitna? Yung 5x. So let us see. We have to multiply the means. The means are 4 and x. The product of 4 and x is 4x. And then we also have to multiply the extremes. X times 1 is x. Yung means kanina, 4 times x is 4x. 4x sa means plus x naman sa extremes. 4x plus x is equal to 5x. Sa makatuwid, tama ang mga factors na yan. Ang x plus 4 times x plus 1 is also x squared plus 5x plus 4. Can you follow, anak? Nasusundan ba, anak? Opo, sir. Okay. So, ang x plus 4 at ang x plus 1 na factors natin para sa x squared plus 5x plus 4, pareho nating i-equate yan sa 0. Magsisimula tayo sa x plus 4 factor. Ang x plus 4, equate natin sa 0. And then afterward, i-transpose ko yung 4 sa right-hand side, makakakuha tayo ng value ng x. At ang x value natin is equal to negative 4. So yan ang ating naanap na value ng x, which is actually equal to negative 4. Now let us proceed to the second factor. X plus 1 is equal to 0. Ang x plus 1, equate ko rin ng 0. And then afterward, transpose ko ang 1 sa right-hand side. Makakahanap na naman tayo ng value ng x, which is equal to negative 1. Ang ibig sabihin, dalawa ang naanap nating value ng x sa ating given rational equation in this case. In this given rational equation, we have found out that we have two values of x.
Pero kahit dalawang nahanap natin ng values ng x, hindi tayo dapat pakasisiguro. Pareho natin gagamitin yan for checking. So let us now apply the checking process to our given rational equation. Yan. So kukuhanin ko ulit yan, anak, no? Then double check natin. Tama naman, di ba? Kanina, nung nag-solve tayo sa calculator, ang nakuha natin is negative 4. Negative 4 din naman ang nakuha natin. Kaya nga lang, dalawa Opo, ang sir. binigay na values ng x. I think isa dyan is extraneous. Pwede rin namang walang extraneous, anak, no? Pero I think lang, isa sa mga yan is extraneous. I think ang x equals to negative 1. Pero siyempre, try muna natin ang x equal to negative 4. So copy-paste ko uli yan. And then, we apply the substitution process. Lahat ng x ngayon, papalitan ko ng negative 4. Dahil negative 4 muna tayo. Negative 4. Yung x sa baba, ay yung x din dito, papalitan ko rin pala yan ng negative 4. Yan. Ba't ko pinalitan pala yon? Hindi mapapalitan yung dulo, no? Minus 10 pa rin yan. And then ito naman is negative 4 yung baba. Yan. So napalitan na natin yung nasa left. Sa right hand side naman ng x ng 5x is mapapalitan din niya ng negative 4. And even yung denominator, negative 4 din. So let us check. So kung simplify natin yan, ang negative 4 kapag in-square ko will be positive 16. Because any number na naka-negative kapag in-square natin is magiging positive. So negative 4 kapag in-square natin is positive 16. And then minus 10. Yan. Sa denominator, negative 4 and negative 1 will be negative 5. Then press equal. Sa taas, we have negative 14. Mareretain ang negative 14. The negative times negative is positive 20. Negative 5 times negative 4 is positive 20. Nasulat ko sa baba. Sa taas yan. Sa denominator naman is negative 4 minus 5. We have negative 5. Now let us see kung tatama tayo. Kailangan maging equal ang left at ang right ng equation natin. Numerator, 16 minus 10 is 6. And then negative 5 ang ibaba. So pwede na natin isulat yan ng negative 6 over 5 equal. Okay. Sa taas, negative 14 and positive 20, I think is positive 6. 6 ang susulat ko sa taas. And then negative 5 sa baba. Yung negative, pwede ko nang isulat din dito sa unaan. Yan, negative 6 over 5 because positive over negative is negative. Therefore, true. Ang ibig sabihin, x minus 4 is a solution. Yan, solusyon ng x minus 4. Kaya nga lang, sigurado rin ba tayo ng x equals to negative 1 is also a solution? Yan ang kailangan muna nating alamin. Yan, naalamin natin. So, hindi pwede tayong kaagad mag-conclude tayo na dalawa ang solution ng ating given rational equation. So, kailangan makita muna natin ng malinaw. So, copy-paste ko uli yan. And then, substitution process tayo para sa negative 1. Ang x, papalitan ko yan ng negative 1 square. Yan, ang x, negative 1. Is right hand side, ang x, mapapalitan din ng negative 1. And then minus 5 times negative 1. And let's simplify. Kailangan mag-equal ang both left-hand side at ang right-hand side ng ating given equation. Let us see. Negative 1 kapag in-square ko is positive 1. And then minus 10. Sa baba is magiging negative 2. Equal. Negative 14. Sa right-hand side naman, negative 5 times negative 1 is positive 5. Fraction muna pala tayo. Negative 14. And then negative 5 times negative 1 is positive 5. Over
Yan. Negative 2. Now, let us see kung tatama pa rin tayo. Kailangan makuha nating tama yung sagot, no? Negative 1 square. Dapat. Okay. Makikita naman natin kung may extraneous nga o wala, no? Palagay ko, walang extraneous. 1 minus 10 is negative 9 over negative 2 equal negative 14 plus 5 is negative 9. At ang denominator, negative 2. Okay, continuous tayo. Now, I think walang extraneous, anak. Pareho silang solusyon. Nakita natin ang kaibaan ng mano-mano at ng calculator, anak. Meron pa rin palang hindi Opo. kaya ang calculator. Negative 9 over negative 2. 9 over 2. Equal. Yan. 9 and 2. Sa right hand side din, 9 and 2. So, ibig sabihin, true. Ibig sabihin yan, x is equal to negative 1 is also a solution. So, dalawa ang sagot natin sa ating third problem. Pero ang pinapakita lang ng calculator is isa lamang. Unlike dito, kayang-kayang ipakita lahat. Pero alam mo ba, anak, na mayroong parang sa calculator para makita mo yung dalawang yan? Papakita ko sa iyo, no? Kanina, Paano po? nag-type tayo. Kaya pa rin ng calculator yan. Papakita ko ngayon ang sikreto. Pero kanina, siyempre, iniba ko muna yung way, no? Yung direct, no? Ito yan. So, mode 1 ko muna ang aking calculator. Yan. Magaling naman talaga ang Casio calculator, Magaling naman. Maraming kaya yan. Siyempre, doon muna sa simple ko ipapaliwanag sa iyo ang paggamit ng calculator. Pero ito ngayon siya, no? I'll press mode, then 5, yung equation, and then I'll press quadratic, yung 3. 3. Ax squared plus bx plus c is equal to 0. I'll press 3. Kapag na-press ko ang 3, ang mga coefficient ng ating quadratic equation is x squared plus 5x plus 4. Ang coefficient ng x squared is 1. Ang coefficient ng 5x is 5. Ang coefficient naman dito is 4 or ang constant. A, B, C. Ang A is 1, ang B is 5, at ang C is 4. So let me press 5 for A and then press equal. I'll press baligtad yata. Ulitin ko, no? Back ko siya. I'll press 1 for A. Yan. AX square, Yan. And then I'll press 5 for B. Equal again. And I'll press 4 for C. So I'll press 4. Then equal. Equal ko uli ng isa pang beses. Ipinakita ng x daw is negative 1. At ang x sub 2 is negative 4. So ibinigay pareho ng ating calculator ang dalawang sagot na ating pinaka-inaanap. Can you follow, anak? X negative 1 Opo, at sir. negative 4. So kaya pa rin pala yan ng calculator natin. Yan. Malinaw na, ha? So 1, 5, 4. ABC. Ang prenes ko, mode 5, 1. Ulitin ko. Mode 5. Okay, mode 1 ko muna, no? Okay, mode. Ba't ayaw niya? Off ko muna dito. Mode 1 ko muna, anak. Yan, yan. Mode 5, 3. Yan, mode 5, 3. Then I'll press 1 equal. Press 5 equal. Then 4 equal. Equal again, the calculator will give you the other value of x, which is negative 1. And the other one is negative 4. So para nating naanap sa calculator ang kasagutan sa ating problem. Malinaw ba, anak? Yes, sir. Very clear? Okay, let us proceed now to our fourth problem. What do we have here is x squared minus 4x over x minus 2 is equal to 14 minus 9x. Now, kapag nakakita ka ng ganitong situation, anak, kung nakikita mo yung denominator parehong x minus 2, sa totoo lang, pwede na natin cancelain yan kahit hindi na tayo mag-multiply ng x minus 2 Itira na lang natin yung parehong numerator. Yan.
So para mas may nakukuha kang taktika sa akin, kasi multiply din naman natin yan ng x minus 2, makakancel naman talaga ang mga yan eh. So itira na lang natin yung mga numerator at alisin na yung parehong denominator ng x minus 2. So 14 minus 9x na lang yan. So yun ang reason kung bakit inalis ko yung parehong x minus 2 sa left hand side at right hand side ng ating equation. Kasi tingnan mo anak, no? X minus 3, cross multiply ko doon. Pwede naman. Cancel lang ang x minus 2. So ito lang yung mga matitira. So ano yung susunod na flow ng ating calculation process? Lahat ng mga terms na yan, ililipat ko sa left. Lilipat natin lahat sa left. Definitely, meron tayong ulit na quadratic equation. So mariretain ang x square at ang negative 4x sa left. Kaya lang may lilipat ang negative 9x sa left. So plus 9x. Ang 14 din ay may lilipat natin sa left. Magiging minus 14, then equal to 0. So lahat ng dalawang terms na nasa right hand side, nilipat natin ng posisyon at nagpalit lamang tayo ng sign. Dating negative 9x, naging positive 9x. Dating positive 14, naging negative 14. So what's next? Simplify natin ang ating given equation. So again, simplify natin. Okay, i-write ko na lang. And then i-edit na lang natin. Halasin ko muna yung nasa gitna. Negative 4x and positive 9x, I think that is equal to positive 5x. So plus 5x. So x squared plus 5x minus 14 is equal to 0. At yan ngayon ang ating given quadratic equation. Now what do we do? Again, we apply the factoring process. Lagi tayong may factoring process. Hindi pwedeng mawala yan. Minsan sa ating mga given rational equations. So if we were going to factor the given x squared plus 5x minus 14 is equal to 0, so I think ito muna yung mga factors na susubukan natin, no? And then try natin kung tatama tayo. What if I will write x plus 7 and also x minus 2 is equal to 0. Double check natin. X times x is x squared. Tama. Positive 7 times negative 2 is negative 14. Tama. Okay, let's try the extremes. X times negative 2. We have negative 2x. Tandaan mo yun, anak, no? Negative 2x ang product ng extreme. How about the means? 7 times x. Positive 7x. Now, 7x and negative 2x, that is equal to 5x. So, ibig sabihin ng dalawang factors natin na x plus 7 at x minus 2 ay parehong tama sapagkat itong dalawang yan ang factors ng x squared plus 5x minus 14. Now, ano yung susunod na hakbang? Ang bawat factors natin, kailangan nating may equate ng 0. Okay, same process na ginawa natin kanina. X plus 7 is equal to 0. So, ang ibig sabihin niyan, x is equal to negative 7. Diyan ang ating unang sagot para sa value ng x. How about x minus 2? Let us try. X minus 2 is equal to 0. Ang ibig sabihin niyan, x is equal to 2. So meron tayong dalawang sagot ng x. Ang una is negative 7 at ang pangalawa naman is positive 2. Now let us try the checking process. Try natin ang x is equal to negative 7. X is equal to negative 7. So yan ngayon ang ating susubukan. So lahat ng x papalitan ko ng negative 7. Including yung x ng 4x. And then yung x sa baba. And then also yung x na nakamultiply ng negative 9. And also the x as denominator.
O, let us see kung tama ang sagot natin, ano? I think enter ko na lang lahat, hindi na kasi sa taas, no? In-next page ko na lang lahat ng mga yan. And para hindi putol-putol yung solusyon, nakikita nating buo. Okay. Negative 7 kapag na-square ko is positive 49. Sa taas. Over. Hindi mo na over. Negative 4 and negative 7, I think that is positive 28 because negative times negative is positive. And then for denominator, negative 7 and negative 2, we have negative 9 equal. For our numerator, let us see, 14. Yan. Negative negative is positive. 9 times 7 is positive 63. Over, what is this? Negative 9. Yan, subukan natin. Fraction. 49 plus 28, I think this is equal to 77. And then over negative 9. Equal. 14 plus 63 is also 77. Over negative 9. So pareho lang. Pareho lang ang sagot na nahanap natin. Ito ko sulat yung negative. And even here, para standard ang pagkakasulat ng ating number. Kahit fraction pa yan. Yan. Therefore, true. Ang ibig sabihin niyan, x is equal to negative 7 is a solution. So, garantisado, sa una, kumpiyansa na tayo na solusyon yan. Pero sa pangalawa, syempre, hindi pa tayo kumpiyansa na kasama yan sa solusyon. Again, copy-paste ko yung sa taas, yung simula, and then double-checking tayo. We have to substitute the value of x which is equal to 2 in our given equation, in our given rational equation. So lahat ngayon ng x, papalitan ko ng 2. 2. Yan. So yung magiging 4 times 2, denominator here will be equal to 2. Yan. Denominator dito magiging 2. At ito rin. Yan. Hindi ko kinansela. Yan. 2 yan. Okay. Never akong nag-cancela sa ating checking. Kasi originally, ito yung equation natin. Ano? Yung left at saka yung right. Kapag checking, wag na wag mo i-calculate. That is a violation. No? Kahit na na-cross multiply tayo kanina, actually, naging ganito yan dahil na-cross multiply tayo eh. Pakita ko na nga. Yan. Yan ito. Para sigurado lang anak. Ang x minus 2, na-cross multiply ko dito sa left hand side. Yan. So, lagyan ko ng parenthesis ito para sigurado. Para hindi ka malilito anak. Yan. Yan. Close ko, no? Sa baba rin. I-close ko na rin. Yan. Ito rin. I-close ko muna lahat. Automatic. Okay. Ba't yun lang na lagyan ng parenthesis ito? Yan. Close ko yan. Automatic, ang x minus 2 na denominator, kahit di mo ilagay ang 1, may 1 yan eh. Pero dito kasi, i-cross multiply ko ang x minus 2. Kakat ko yan. Dadaling ko dito. Cross multiplication eh. Yan. So, hindi ba makakancel ang x minus 2 na lang dito? Numerator and denominator. At ito yung kaantungan ngayon ng ating equation. Yan. Hindi ko naman basta inalis ang x minus 2 na kinansela lang. Anak eh. Hindi mo pwedeng alisin talaga yan
ng basta-basta lang. So, na-cross multiply ako. Now, in this case, kapag checking, do not cross multiply. Yan. Bakit? Makikita natin dyan yung extraneous eh. Diyan anak, ang makukuha nating sagot, isa lang. Isa lang. Ang -7 lang ang solusyon natin. Why? Because, para malinaw, no? Okay. Into reality, hindi mo pwedeng alisin yung denominator na kakanslayin mo lang basta-basta ng walang dahilan. Dito, asaul yan. Iba ang expression dito, iba ang expression doon. Di natin pwedeng baguhin yung left at yung right ng basta-basta lang. So taas, 4. 2 squared is 4. Negative 4 times 2 is 8. So minus 8. Sa baba is 2 minus 2. 0. Equal. 14. Yan. O. Sige, ipakita ko siya, anak. Kahit ano pa yung mga makuha numbers dyan. 14. Minus. Okay, minus sa taas. 18. Sa baba, 0. Now, undefined. Ang left hand side, undefined din ang right hand side. And, ibig sabihin niya, anak, extraneous ang x equal to 2. Hindi pwede. Extraneous yan, anak. Can you follow? Kung bakit Yes, nag-extraneous, hindi mo pwedeng ngatiin ng anumang bagay sa walang bagay, sa 0. Hindi mo pwedeng pangati ang 0 as a denominator. Magiging undefined ang definition ng ating value. Is it very clear, anak? Malinaw ba? Now, kung gagamitin ng calculator, pwede rin naman, anak, yung kanina, i-type mo lang yan. I-type mo lang. Pero siyempre, kung factoring lang naman ang ating gagawin, ipapakita talaga ng calculator yung x equals to -7 at x equal to 2. Ipapakita yan, anak. Ipapakita yung dalawang yan kapag na-quadratic tayo. Kasi yung pinag-uusapan lang natin is yung trinomial na yan eh. Hindi naman dito. Can you follow, anak? Huwag kang magpapa-confuse sa calculator. Hindi sasabihin sa'yo ng calculator yan. Bagkus ang calculator kapag nag-quadratic tayo, ibibigay pareho yung -7 and +2 na sagot. Pakita ko, anak, no? Pero hindi niya sasabihin na yung -2 is extraneous. Yung +2 is extraneous. Yan ang hindi nakayanan ngayon ng ating calcu. Ipakita ko, no? Pero magaling ang calculator na yan, ha? Okay. Mode 1 ko muna. Yan. Mode 5, 3. I'll type 1, 5, and -14. 1, 5, and -14. Equal? Yan, ibinigay ng calcu ang 2. Ibinigay din ng calculator ang -7. But never niya tayong mai-inform na ang x is equal to 2 is extraneous. Nakuha mo ba yung point ko, anak? Opo. Nakuha? Yan, okay. Binibigay po yung sagot. Kaso lang po di sinasabi kung extraneous or Yes, hindi. oo. Yun ang isa sa limitasyon ng ating calculator. Nakakala ng lahat kaya lahat. Magaling ang calculator pero huwag kakalimutan na ang may likha ng calculator, tayo pa ring mga tao ang may invento niyan. Okay, proceed tayo sa isa pa, no? Okay, what if kung itatype ko naman ng buo yan, no? Yung x square. Hindi ko ipapadaan ng ganong solution process. Mode 1 ko muna. I'll type alpha x, then square, plus 5 alpha x, then minus 14. Alpha calc, 0. Then I'll press shift, calc, equal. Ipinakita lang ng calculator ang isa, -7. Yun yung hindi extraneous. Can you follow, anak? Kapag ganun ang way na ginawa natin, Yes, sir. isa lang ang value ng x na ipapakita.
hindi niya ipapakita niya yung isa. Pero kung isa lang ipinakita niya, paano kung yung isa pala is hindi rin extraneous? Solution din pala. Limited pa rin, di ba? Kasi yung kanina, anak, dalawang pinakita na solusyon at walang extraneous. Kung ito yung gagamitin natin, hindi natin malalaman yung isang solusyon. Dito okay lang na gamitin mo ito kasi nakataon na yung 2 extraneous eh. Pero dapat ipakita lahat. So ang pinaka-the best way talagang gamitin is yung mode 5-3. Ipapakita lahat. And then i-check mo na lang yung isang X kung extraneous ba o hindi. So mausay pa rin ang calculator natin na Casio. Pag naalam mo ang X, huwag kalilimutang mag-double checking na lang. So ang use ng ating calculator is to determine the values of X. Pagdating sa checking, siyempre ikaw nang bahala doon. Ang calculator is magiging kakibat lang natin sa ating mga kalkulasyon. Magiging instrumento lang. Pero ganyan pa man, napakagaling talaga ng calculator na Casio. Diba, no? Hindi ko siya ini-endorse, no? Pero magaling talaga ang gumamit ng calculator na Casio. Lahat ng mga Oo nga po. nakatake ng licensure examination sa engineering, pumapasa lang dahil sa calculator. So, malinaw ba, anak, ang ating discussion? Naintindihan mo ba yung lesson Opo, natin? sir. Anyway, ang kopya ng ating kalkulasyon, isa-send ko naman sa iyo. At the same Yung time, file po. yung video, okay, na-send ko sa iyo via YouTube. Thank you, sir. Okay, anak, salamat. Okay, stop share ko Salamat na po. muna siya, no?